Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's video is ako i-try copy ang Rain on Me nga makeup look ni Ariana Grande o Lady Gaga. So let's start! So, atong first nga i-copy kay si Kuan, Lady Gaga. So, atong gamiton nga foundation is kani Nichido. Nang shade niya is amber kay para mamorena look ka. Kay morena man og beauty si Lady Gaga. Siya i-brush para kung anong next is mag kilay ta sa atong gamitan is color brown, so dapat mo achieve tag color brown nga kilay. So we are using BYS brow gel nga a shade kay brown yeah 02. Done sa itong kilay. Next is sa ilahan ng atong sign liquid, but wala man tay gamit nga para may siya white. So ako nakita dito is poster paint man, so mo na itong gamiton. So let's start. Gamit ani. So first is line siya nga padung. So, itong color white. Next is mag-liquid eyeliner ta nga color black. Next is mag-contour ta. Magbuta na tag piluka.
need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, how did I make you mine? So, manata sa itong foundation, sa itong contour kay ato rin gitang-tang atong ang kilay o gato ang sa atong shadow. So, next is karon atong i-copy si Ariana Grande sa Rain On Me nila. First is magkilay ta. So, yung kilay is pa straight. So, dapat ato ma-achieve na. Sa itong kilay next is atong eyeshadow nga glitters na color gold. Next is brush na to. Start na tayo at yan. Let's start. Dapat siya na yun guys. Kaya kung kausa matandog balik uno. Manata is mag kuan nata ka ng liquid eyeliner color black. Start. Is mag kuan ka no line. Is magpiluka na ta. Next is mag lipstick. If you like this video, please click thumbs up and don't forget to subscribe and click the ring bell button below for updated ka sa mga next video ko. Bye!